Kotito, mga taga Kotito families, mga taga Buntay. Parugan po mga taga-Buntay. Okay. Sige, sige. Thank you ha. Hindi ko lalig ba tayo. May digip mga kapulisan nga baga nangingina no pagkuan hiton na pipera iton bakwit no kaurugan 48 families kaurugan mga taga Buntay itiba ko naman yung taga Buhon mo yung bagaan kuan baga Dordamios tapos ini nga ang lakas senta alon ano yun na okay do pastilan ang gimpi nag-uulan libot-luhot kita oo siyempre tato yung papakita talay nila okay hindi nikod man kabang pa kaya kung di rin ni kabang di rin magkakarubat mga kuwan on the go oo Tapos adik ko doon, hindi ba nagmaman dito? Sige. Pagtabi. Ay, good morning, sekreto nyo. Kumusta ang bagyo? Pagtalin ako yun keto. Kanina pinandar. Ano yung pagsaling nga? Good evening ay nga tanan ano mapay nga gabi ay nga tanan tikan pala kita dida siyempre mga pitani kita kaya no adin aton dara man relief relief goods relief goods mingaw dito na kalsadahan kaya no tiba adto magpaka evacuate no ibaliwat ang pagkakuha ng mga panimalay baga maderodigon yan ang mga tikadi kita di na ano atong kanina bagagin sakan andito may igbohang kanan Jimenez Bet o ato hira second floor adira nagchichik yung gabi adigya po ng mga imlaw nga iba tinapan biligin tarada so din hinaton gimbilin ini nangaturog na tiba din ang mga bakwit no oo ang iba gihapon dito nira iga parada thank you dito katahan nyo nga kuhan bakwit Kotito mga taga Kotito families mga taga Buntay Parugan po mga taga-Buntay. Okay. Sige. Thank you ha. Hindi ko lalig ba tayo. May digip mga kapulisan nga baga nangingina no pagkuan hiton na pipera iton bakwit no kaurugan 48 families kaurugan mga taga Buntay itiba ko naman yung taga Buhon but siyempre God is good all the time sa inyo normal
aranon baga magaandang gihapon no. Seram-seram di. Oo. Tala. Well, good morning, no? Good morning. Today is November 5, 4. Time check budoy. It's 10 minutes before 6 o'clock. Manginano kita manginano. It did luyo bagahin na. May nagpulod. Gusto mo ng mga manok. Open na lang ako. Kuhan kakulop baga nakapanmuludaan ni kita din ni. Oh, kay kunwaray gidaw. Pastilan. Oh, ha. Gabi hiniling lagi kita din ni oh. Susuntisima. Lagi daw, ano man, kumusta man ang plaza? Oh, thank you. Kahit pa paano no. Kumusta kaya dito ba ang mga panimalay baga ligid-ligid ang dagat? Anong baga kuan? Santisima. Ang mga adorno plaza oh. Diri kita hindi naman makakapag-upload. Ay sigurado waray signal waray gihapon kuryente. So kuhala kita hinin nga aton bagapan kuan dito kuryente ni mga poste. Oo, sana kuray good damage ano. Oo, picture kita. So may ni din hidapit sa amon prente no. Oh, amo yung bagaan kuan bagadrodamyos. Tapos ini ang lakas siya entalon ano yun na okay do. Oo, pero man ang kita na good gihapon na Christmas tree intalon ang pinag-uulan pastilan unta baga waray liwat baga mga kinabuhi ano baga nahi patikan ano pastilan ang pinag-uulan kahusay ang plaza naton totoo kaltino. Malibot luwat kita. Libot luwat kita. Untiin ibaga na. Ha? Papresya na yung bagat pangaturog kagabi. Amo to may danan hinga turugin maupay. Bakit? Di ako tinuod la. Nagpinakap.
Ay. Oh. Good luck, good luck. Inay. Ito po doon na kaninang kagahon. Okay, nagmo-monitor lagi hapon kita kan. Nagmo-monitor lagi kita dito kung pag burn out mo doon yung gitu. Kore kuwan na. Madi kita yan na di konta na natin ino. Konta na ino. Yung uli nagihapon. Payaga. Pastilan. Oo. Oo, di na timbutan yun kagabi eh. Bureau of Fire pag clearing ano. O malibot lang kita. Kadali. Baga dirigod kita yun baga mag-kinungkuan kay una-una nga dalit battery gihap ano. Ang butiray ni kaadlaw nga masusugad nga kawarayan ni ka yung kuryente. Kadiyan kita simbahan. At gihapon unta baga oray mga anuman nakakuan yung kinabuhi, no? I hope everybody is safe. Kadiyan kita. Ngaron pa sa iluan po pasalamat. Silan. So mati sugadani gino. Mati sugadani kita nga di kanda nanay landa nanay bita. Kay kagabi di hininhiraha may transient ba? Jadi kanda man Romil ba? Injula. Amin ito. Mga hawan niya na. Kadiyan kita. Maserong. Didi ninhiray baw second floor. Sigurado rin ninhiray karabatan rumbo. Oo. Kuha na tubig ha kuha na no. Didi dapit na may barkadero. So ay pag nakita niya na dito. Oh, may na ngay giniinayad. Oh, dire. Senior San Roque. Salamat. Ano, Virtus din eh. Ang pagsulod. Nakalak. Oh, sige yun na lang. Yung San Roque. Salamat. Ano kita dito eh? Buang. Hala, dito ng kabang. Ano daw wala dito may kabang ano? Katunta daw dito may kabang. Oo.
Katuon to may Santo Niño. Mapingaga ha. Oo. Dako ko no ang gamit ha na dinalak mamin siya. Dinalak mamin siya nito. Pero dakong gamit ito na. Pare! Oo. Oo. Antonio! Oy, mapingaga. Pupimanyaga. Oh. Kumusta? Oo, ano baga? Ano pa yung days ito? Baga nanginginano kita itong katunaan. Oo, kitaro din po kaya tulad. Naranas. Ngaranas? Badaw, ano? Oo, ako man din yan. Sa kayong tanga, di may Santo Niño, ha? Di tayo ni bubutang. Baga, mamurumadlusay pa. Sila rumamay. Puloy. Ay, napasangil kalada. Nabila. Ano yung kita dito? Uy. Ano? Ulit ko maligyan brake pa. Handbrake. Madlus pa man din ni Budoy. Ano ba ito? Kita didi. Ini mabaskog tin nga balay. Oh? Mabaskog. Ternyata ba, may dala pa ma. Ba, may dala pa ma. Lagod kinadagara din ni. Amo dot papapangin ano ta di nga kabang. Lagod ano po di. Man? Nalapra. Ha? Pag ito din. Sus, kanugon nga mga kabablayan. Ini oh. Anira kuan. Anira ano pa yung tawag ito na? Ang mga cottages. Oh? Oo, kaya ano? Wala ako din kat-kat oh. Wala pa dito, natusarak yan. Wala. Oo, siyempre tayo papakita talaga nila. Oo, kaya hindi ni Goodman kabang pa. Kaya kung di rin ni kabang, di rin magkakarubat mga kuwan. Oo. How much more rin kakulop, ano? O kagabi. Kaninang kagahon, ano? Nakasurbo ko din yan. Bad. Oo. Dito no, kasi ko mga tao na ngarigo. Pura gano'n na magpapasipara yan na din yung pagkarigo. Hindi pagkakat-kato nini. Pagkikinat-kato nito niya tubig. Usap pa sa hangin. Woo! Tala, mali kita luwag.
Di di rin napali. Karasa ni Party. Kaya yung kagod. Ganado ka ba? May ka third ay. Tumampligan ha? Ilalagay ko sa Cardoro. Nako. Ano okay. Alagad mo pa. Tuway-tuway ka. Oo, biro ano. Oo, on the go. Oo. On the go yan yung ready. Ako ang barangay San Roque. Sira, tapos adik ko doon, di ba ganang maman buko? Sige. Hoy! Sa kanan bro, nagto. Ayaw ho, pagtabi. Oo. Ay, good morning, sekreto nyo. Kumusta ang bagyo? Pupulot. Kaya ka. Okay ang kagad. Padali na ako yun keto. Kanina pa nandar. Ano yung pagsaling nga? Naka-record. Kailangan ko pa. Aray.